1, 2, and video. Tapos sabay-sabay tayo pupunta doon. Bye-bye! So, nakalimutan natin mag-intro. What is up, guys? It's your Uragon Vlogger here, Jude De Los Santos. Kung bago ka pala sa channel na to, mag-subscribe ka na. And syempre, itong vlog na to, pupunta tayo ngayon sa Calooco Beach, kung saan matatagpuan sa Bicol. Para sa akin, cheapest na beach na napakaganda. Sobra. So, yun ang intro natin. Balik tayo sa vlog. Mga 2 oras ata kami nagbiyahe. Marami kaming stopover na ginawa, pero sulit kasi yung daan. Sobrang in-enjoy namin kasi napakaganda. At maaga kami bumiyahe, mga 5 as early as 5:30 ng umaga. Umalis na kami ng Naga at nakarating kami dito na exactly anong oras na? 7:29. So 2 hours, hindi yung masyadong mabilis biyahe namin. Yan. Ay, pare. So nakalimutan po natin magbayad. Nagpalista lang tayo pero may bayad pala yun. 5 pesos, napakamahal guys. Pag kayo pupunta dito, ang mahal. So may dalawa tayong option para makapunta dun sa pupuntahan natin. It's either maglalakad tayo o sasakay ng bangka. Sasakay tayo ng bangka kapag high tide. Pwede tayo maglakad kapag low tide. Green! Hi guys, dito pala tayo ngayon sa Calooco Beach. Matatagpuan po ito sa Tinambak. Ang kagandahan po dito sa beach na to, tubig, malinaw, medyo mapresko. Saka pag hindi masyadong maalat siya, medyo maasim, kaya siguro dinadayo to dito. So umalis po kami ng Naga ng ganap na 4:30 at nakarating kami dito ng alas 7. At may naliligo po doon, punta natin. Sir! Kumusta po ang bakasyon niya dito sa Calooco Beach, ma'am? Sorry. Kumusta po yung bakasyon niya dito? I don't speak that. I speak English. Oh my goodness. Sir, how is your vacation here at Calooco? Well, so far so good. I love the beach. Yeah, the sun is Where fine. are you from, sir? I'm from Mexico. Mexico? Pampanga. Oh, Mexico, Pampanga. Mexico, oh my goodness. Doctor! Oh my goodness. Maghanap tayo ng ibang kausap at tayo doon upa. Dito sa islang to, medyo mapayapa, walang masyadong ingay. Kung mahalata nyo, kami lang dito ang nandito ngayon na araw na to. Itong tropang to. So, maghanap kami ngayon ng pagkain. Dahil sa wala po kaming dala dito na pagkain, ang gagawin na lang po namin, isasama kami sa isang bangka para manguha ng isda. Kasama tayo sa mga lokal dito sa Calooco. Ready na ba tayo mga kaibigan? Yes, sir! Good. May iba ka talaga. Pipe na niyo. Hindi ka na pinaiba ni mama mo.
Ano ka mga staff? So mga kaibigan, ating tutuklasin kung saan sila kumukuha ng pagkain dito sa Caloocan. Nasamahan natin sila sa kanilang paglakbay patungo sa pagkain kung saan makakukuha. Dito na po tayo kung saan bibili tayo ng ating ulam ngayong tanghali at mga pwedeng makain para mamaya. Ito po ay katabi lang ng isla kung saan tayo namamalagi. Yeah. Pasalamat na lang tayo at pinagbilang pa tayo kasi yung mga isda is ready na yung pang-angkat, so di na nila pinagbibili dito sana. Kaso syempre kilala yung kaibigan natin dito. So ilang kilo to pre? 2 kilo ng tinatawag po naming Bamburaw. buraw. So nakaka-surprise ang ating dinatnan ngayon dahil kung kanina matatandaan nyo yung place na pinag-stay natin, walang mesa, walang kahit ano. Ngayon ito na. Mahirap ka. Sa akin mga kaibigan, kung anong masasabi ko sa islang to, kung ano ang tingin ko, kung ano ang meron dito, yung buhangin nila is pino, pero hindi siya ganun kaputi, pero okay kasi malinis yung buhangin nila dito. Ang ganda kasi sobrang dami ng puno, mapresko, at syempre timing ngayon, pumunta kami na walang masyadong tao, off peak. Kami nandito mag-occupy ng the whole swimming spot dito ng beach ng Caloocan. Sobrang peaceful. Tama na yan, tama na yan. So natapos na nga po ang aming pag-venture sa Caloocan Beach. Salamat tayo. Yan. Sobrang naging masaya naman. Balik na kami sa Tinambak. Luto kami ng pansit para kumain. So wala na naman tayong outro, medyo wala na tayong buhay doon kasi pagod na pagod tayo. Ang akala namin is mag-overnight kami, pero dahil sobrang nasulit namin yon, sobrang napagod nga kami doon. Napaglangoy sa pagtatatakbo, di na namin namalayan yung oras, napakatagal lang oras doon, kahit alas 2 pa lang umalis na kami. So far okay naman yung Caloocan Beach travel namin, nag-enjoy kami. At yun na nga mga kaibigan, kung nagustuhan nyo ang video nito, give me a like at mag-subscribe sa channel ko. Huwag kayong makalimot na mag-subscribe para sa mas marami pang video. Peace!